Man TV, Bobby Aguilar, Kabanata 551, Kabanata 551, Diskarte ni Bobby Aguilar sa lungguhit isa. Kaagad pagkatapos, nagsimulang haborin ni Polly Reeves ang kanyang mga damit mula sa itaas na bahagi ng kanyang katawan. Nang makita ito, nagmamadaling sinabi ni Bobby Aguilar, anong ginagawa mo? Hinawi ni Polly ang kanyang buhok at sinabing, huwag kang mag-alala, Ipinangako ko ito at hindi mo kailangang managot. Pagkatapos magsalita, naglakad si Polly papunta kay Bobby. Nang makita ito, nagmamadaling sinabi ni Bobby, "Ibalik mo agad ang iyong mga damit. Hindi ko ito kailangan. At saka, hayaan mong sabihin ko sa iyo, hindi ako gagawa ng anumang bagay para ipagkanulo si Emily Taylor." Bulong ni Polly, "Mr. Aguilar, walang makakaalam nito." Kumunot ang noo ni Bobby at sinabing, "Kung patuloy mong gagawin ito, aalis na ako." Matapos si ihagis ang mga salitang ito, tumayo si Bobby at aalis na sana. "Mr. Aguilar, huwag kang pumunta," mabilis na pinigilan ni Polly si Bobby. Isinuot niya muli ang kanyang mga damit at saka lang nanatili si Bobby. "Ililipat ko sa iyo ang pera sa ilang sandali," sabi ni Polly. Nag-isip sandali si Bobby at sinabing, Patriarch Graves, kung gusto mo talaga akong tulungan, sabihin mo lang sa akin kung anong sekreto ang nakatago sa ilalim ng lawa na iyon. Mukhang nahulaan ni Polly na tatanungin ito ni Bobby kaya hindi masyadong nagulat ang mukha nito. Mahabang kwento, mataimtim na sabi ni Polly. Pagkatapos lamang ng paliwanag ni Polly ay nalaman ni Bobby ang kasaysayan ng lawa. Ang lawa ay tinawag na Ice Heart Lake at narito na libu-libong taon na ang nakalilipas. At ang mga ninuno ni Polly ang namamahala sa pagbabantay sa Ice Heart Lake, henerasyon pagkatapos ng henerasyon. Ayon sa aking ama, ito ay dating umuunlad na sekta dito 10,000 taon na ang nakalilipas, sabi ni Polly. Itong Ice Heart Lake, ito ay nilikha ng sekta. Sabi ng tatay ko, basta babantayan natin itong Ice Heart Lake, Tiyak na maibabalik natin ang kasaganaan nito. Natahimik si Bobby sa narinig. Tila may kung ano sa ilalim ng puwang sa lawa. Ito ay alinman sa isang Dharma treasure na naiwan ng sekta mula 10,000 taon na ang nakalilipas, o ang selyadong chi. Higit pa rito, ang chi na ito ay maaaring nasealed sa loob ng 10,000 taon. Kung mabubuksan ang puwang na iyon, iniisip ko kung gaano karaming chi ang ilalabas, tahimik na naisip ni Bobby. Ngunit sa kasamaang palad, sa kasalukuyang kakayahan ni Bobby, imposibleng buksan ng puwang. Nakapunta ka na ba sa ilalim ng tubig? Tanong ni Bobby. Tumango si Polly, I have been. Alam ko na ang lahat ng chi ng Ice Heart Lake ay nagmula sa gap na iyon. Mayroon bang anumang paraan upang buksan ng puwang? Sabik na tanong ni Bobby. Napatingin agad si Polly kay Bobby na may pag-iingat. Obviously, ayaw niyang may humawak sa Ice Heart Lake. Gayunpaman, nagsiwalat din ito ng ilang impormasyon, tiyak na alam ni Polly kung paano buksan ang puwang. Nag-isip sandali si Bobby at sinabing, paano ito, Patriarch Graves, bakit hindi tayo magtulungan kahit minsan? Magtulungan. Biglang natarante si Polly. Tumango si Bobby at sinabing, ayaw mo bang ibalik ang kaluwalhatian ng Beaufort Tower? Of course, sabi ni Polly na may mapait ng iti. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, paano bubuo ang Beaufort Tower? Buti na lang at nakarating ako ng ganito, bahagyang napabuntong hininga si Polly. Mataimtim na sinabi ni Bobby, kung payag ka, bakit hindi mo ako hayaang sumama sa Beaufort Tower? Ikaw at ako ay parehong namamahala sa sekta. Bakas sa mukha ni Polly ang pagkagulat, ngunit hindi siya nakasagot kaagad. Nagpatuloy si Bobby, sa aking kasikatan ngayon, naniniwala ako na may mga taong sasali sa Beaufort Tower. Sa aking mga kasanayan sa alchemy, kasama ng Iceheart Lake, hindi mahirap gumawa ng isang nangungunang sekta. Nang marinig ang mga salitang ito, sa wakas ay tila naantig si Polly. She stared at Bobby, tentatively asking, Mr. Aguilar, totoo ba ang sinasabi mo? Of course, tumanggo si Bobby sa oras na iyon, patuloy kang magiging sect master, at para sa akin. Maaari mo lang akong bigyan ng kahit anong posisyon. Halatang kinilig si Polly sa sinabi ni Bobby. Wala man lang half-step Marshall Marquis ang Beaufort Tower, kaya kung sasali si Bobby, siguradong bagay ito para sa Beaufort Tower. Hinamplas ni Bobby habang mainit ang bakal, natuklasan na ng Great Saint Sect ang Ice Heart Lake sa tingin mo ba kaya mong labanan ang Great Saint Sect ng mag-isa? Natahimik si Polly. Oo, ang Great Saint Sect, bilang numero unong sekta sa North, ay tiyak na hindi kayang hawakan ni Polly. Pwede mong pag mabuti. Hindi kita pipilitin, tumayo si Bobby, handa ng umalis. Sa sandaling ito, biglang sinabi ni Polly, Mr. Aguilar, sumasang-ayon ako sa iyong mungkahi. Natuwa ang puso ni Bobby, ngunit na natiling kalmado ang kanyang mukha. Lumingon siya at sinabing, bueno, batiin natin ang isa't isa ng masayang pagtutulungan. Malumanay na sinabi ni Polly, simula bukas, ikaw na ang magiging vice-patriarch ng Beaufort Tower. Naabot ang pagtutulungan ng dalawa sa sandaling ito. Pagkalabas ng opisina, hindi maiwasang isipin ni Bobby sa kanyang puso, napakadaling lokohin ang babaeng ito. Sa ganitong paraan, nakuha pa rin ni Bobby ang Ice Heart Lake, na may ibang diskarte. Kung paano buksan ang puwang, hindi nagmamadali si Bobby. Nang muling sumalakay ang Great Saint Sect, natural na sasabihin ni Polly kay Bobby kung paano buksan ang puwang sa sarili niyang inisyatiba. Bagamat medyo kasuklam-suklam ang mga kilos ni Bobby, wala siyang ibang pagpipilian sa ngayon. Hanggat maaari siyang sumulong sa ranggo ng Marshal Marquis sa lalong madaling panahon, handa siyang gawin ang lahat. Kinabukasan. Ang Beaufort Tower ay pinalitan ng pangalan na Green Moon Villa. Nag-post kaagad ng mensahe si Bobby sa Martial Arts Forum. Opisyal na itinatag ang Green Moon Villa kasama si Bobby Aguilar bilang Vice Patriarch. Mula ngayon, magre-recruit ito ng mga talento mula sa buong mundo na may layuning malampasan ang Great Saint Sect. Sa sandaling mailabas ang balitang ito, agad itong nagdulot ng mainit na talakayan. Mahalagang malaman na si Bobby ay naging isang mainit na figure kamakailan. Mula nang makipaglaban siya kay Dexter Blair, ang kanyang katanyagan ay sumikat, at siya ay sinamba bilang isang idolo ng hindi mabilang na mga tao. Sa makatuwid, Maraming tao ang sabik na subukan pagkatapos makita ang balitang ito. Hanggang hinahamon ni Bobby ang lahat ng pangunahing puwersa. Upang maging tumpak, ito ang pangunahing puwersa sa Capital City. Siguro kung malalampasan ng Green Moon Villa ang Great Saint Sect. Sa tingin ko may pagkakataon. Kapag nakapasok na si Bobby sa Marshall Marquis Realm, ano ang Great Saint Sect? Tama, at bukod pa, si Bobby mismo ay isang alchemist at paborito ng Divine Alchemist Pavilion. Sino ba ang hindi magnanasa sa mga ganitong resources? Nang makita ang balita sa forum, hindi napigilan ni Bobby na mapangiti ng bahagya. Ibinaba niya ang kanyang telepono at bamulong, sa tingin ko ay dapat kumilos kaagad ang Great Saint Sect. Dakilang Saint Sect. Matapos malaman ang balitang ito, Agad nilang ipinalam kay Joshua Hess. Sec Master, itinatag ni Bobby Aguilar ang Green Moon Villa at nagsimulang mag-recruit ng mga talento, sabi ni Toby Bacas sa telepono. Sa pagkakaalam namin, ang Ice Heart Lake ay nasa Green Moon Villa. Nang marinig ito, biglang nanlamig ang mukha ni Joshua Hess. Kinusot niya ang kanyang mga mata at sinabing, Bobby Aguilar, ang dami mo talagang lakas ng loob. Nag-aalala ako na hindi kita mahanap. Pagkababa ng telepono, hindi na nagsalita ng dalawang beses si Joshua Hess at agad na tinungo ang Green Moon Villa. Kabanata 552, Kabanata 552, Pagsakop sa Espiritual na Bukal. Isa. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagkakatatag ni Bobby Aguilar ng sekta. Bagamat hindi si Bobby ang sect master, itinuring pa rin ng lahat na siya ang tunay na pinuno ng Green Moon Villa. Sa loob ng Green Moon Villa. Nagsama-sama sina Bobby Aguilar, Polly Reeves at iba pa, habang maagang naghihintay dito ang mga miyembro ng Green Moon Villa. Sa isang sulyap, nakakagulat na wala pang sampung tao sa Green Moon Villa. Ito ba ang lahat ng miyembro? Tanong ni Bobby napabuntong-hininga si Polly at sinabing mabuti na rin na magkaroon ng ganitong maraming tao Bahagyang tumango si Bobby at sa sandaling ito naisip niya ang Ice Heart Lake Patriarch Graves may tanong ako sa iyo sabi ni Bobby Maaari bang mabuksan ang puwang sa ilalim ng Ice Heart Lake sa pamamagitan ng malupit na puwersa Bagamat nakabantay si Polly umiling pa rin siya at sinabing hindi ito mabubuksan kahit na ito ay isang marshal markee. Tanong ni Bobby. Tumango si Polly at sinabing, "Oo, kahit isang marshal markee ay hindi ito mabubuksan." Nang makita ito, hindi napigilan ni Bobby na uminom ng tubig. Sa kasong ito, gamaan ang loob ni Bobby. Sa hapon, dumating si Polly sa kwarto ni Bobby. Tanong niya na may bahagyang hinala, mister. Aguilar, pagkatapos mong ipadala ang mensahe sa Martial Arts Forum, bakit walang dumating? Si Bobby ay humigup ng tsaa at sinabing may mahinang ngiti, kasi hindi ako nag-iwan ng address, kaya syempre walang dumating. Napatulala si Polly. Kumunot ang noo niya at sinabing, hindi ka nag-iwan ng address. At bakit mo ipinadala ang mensahe? Ngumisi si Bobby, ipinadala ko ang mensaheng ito para ipakita ito sa Great Saint Sect. Ang dakilang Saint Sect, lalong naguluhan si Polly. Hindi ba ito humihingi ng gulo? Hindi nagpaliwanag si Bobby, tumingin siya sa kanyang relo at bang ulong, malapit na ang oras. Anong oras? Naguguluhang tanong ni Polly. Tumingin si Bobby kay Polly at sinabing, "Patriarch Graves, tipunin ang lahat at umalis na tayo rito." Umalis. Nataranta si Polly. Mataimtim na sinabi ni Bobby, kung hindi ako nagkakamali, dapat ay papunta na si Joshua Hess. Joshua Hess, ang sect master ng Great Saint Sect. Bulalas ni Polly. Oo, bahagyang tumango si Bobby. Kunin mo ang lahat at umalis ka agad sa Green Moon Villa. Kung kailan babalik, aabisuhan kita. Sabi ni Bobby. Napakunot ng noo si Polly at bumulong siya, "Pero ayaw kong umalis dito." Sinabi sa akin ng tatay ko na sinabi niya. Huwag kang mag-alala, walang mangyayari sa Green Moon Villa. Sabi ni Bobby, Ice Heart Lake lang ang goal nila. Dahil hindi ito mabubuksan ng brute force, ano ang dapat mong alalahanin? Sa kabaligtaran, kung mananatili ka rito, sa halip ay mawawala sa iyo ang Ice Heart Lake. Talagang gagamit si Joshua Hess ng hindi makataong paraan para pilitin kang ibunyag ang paraan para buksan ang puwang. Paliwanag ni Bobby. Biglang natauhan si Polly sa sitwasyon. Nagmamadali siyang tumango at sinabing, Mr. Aguilar, may katuturan ka. Tapos, saan tayo pupunta? Pumunta kahit saan, huwag lang manatili sa Green City. Seryosong sabi ni Bobby. Nauubos na ang oras, hindi ko na ipapaliwanag sa iyo, bilasan mo na at kumilos ka na. Nakita ni Polly ang sitwasyon at hindi na naglakas loob na magsalita pa kaya pumayag na lang siya. Pagkatapos magayos, umalis si Bobby sa Green City. Joshua Hess, oras na para bayaran mo ang presyo. Malamig na sabi ni Bobby. Ang lugar na pinupuntahan ni Bobby ay ang Great Saint Sect. Sa buong Great Saint Sect, Isang tao lang ang kinatatakutan ni Bobby, at iyon ay si Joshua Hess. Hanggat umalis si Joshua Hess, ang Great Saint Sect ay wala. At ang layunin ni Bobby sa pagpunta sa Great Saint Sect sa pagkakataong ito ay ang kanilang spiritual spring. Sinasabing umasa ang Great Saint Sect sa spiritual spring para itatag ang sekta, at ang spiritual spring ay umaagos sa loob ng maraming taon na naging lifeline ng Great Saint Sect. Binalak ni Bobby na ay absorb ang spiritual spring bago pa makapag-react si Joshua Hess. Kung magiging maayos ang lahat, dapat ay matagumpay akong makapasok sa kaharian ng military marquee. Habang papunta sa Great Saint Sect, naisip ni Bobby ang sarili. Halos limang oras bago dumating si Bobby sa pasukan ng Great Saint Sect. Espiritual na tagsibol, narito ako. Ngumisi si Bobby. Pumasok siya sa Great Saint Sect at dumiretso sa Great Hall. Ginamit ni Bobby ang shrink and ground into an inch technique, at ang kanyang bilis ay napakabilis. Wala sa mga miyembro ng Great Saint Sect ang nag-alinlangan sa pagkakakilanlan ni Bobby. Dahil walang sino man ang maaaring mag-isip na si Bobby ay talagang gagawa ng kabaligtaran at magkusa na pumunta sa Great Saint Sect. Sa Great Hall, Si Toby Bacas ay nakaupo sa kinatatayuan ni Joshua Hess, tahimik na humihigop ng tsaa. Ang pakiramdam ng pagiging isang acting sect master ay lubos na kasiya siya sa kanya. Sige, punuin mo ulit ang tsaa ko. Inabot ni Toby ang teacup sa kamay niya sa katabi niyang kasambahay. Hindi na naglakas loob na magsalita pa ang dalaga, at dali-daling kinuha ang tasa ng tsaa para muling punuin ang tubig. Sa sandaling ito, may biglang pumasok sa Great Hall. Pagkapasok na pagkapasok ay diretsyo niyang isinara ang bakal na pinto ng Great Hall. Nang makita ito, hindi napigilan ni Toby na sumimangot at sinabing, Sino ka? Anong ginagawa mo pagsara ng pinto? Umangat ang ulo ni Bobby at tumingin sa Toby na nasa harapan niya. Ang pagpasok dito ay mas madali kaysa sa naisip ko. Ngumisi si Bobby. Nang makitang malinaw ni Toby ang mukha ni Bobby, biglang nagbago ang mukha niya. Bobby, Bobby Aguilar. Mabilis na tumayo si Toby, bamuka ang bibig para sumigaw. Pero mas mabilis si Bobby sa kanya, at sa isang kisap mata, nasa harap na siya ni Toby. Inabot niya at hinawakan ang leeg ni Toby, binuhat siya sa himpapawid. Bagamat si Toby ay isa ring kalahating hakbang na Marshall Marquis, wala siyang kapangyarihang lumaban sa harap ni Bobby. Ang kanyang mga mag-aaral ay napuno ng takot, at ang kanyang mga binti ay patuloy na nagpupumiglas. Kung ayaw mong mamatay, tumahimik ka na lang. Malamig na sabi ni Bobby. Mabilis na kinusot ni Toby ang kanyang mga mata para ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Binitawa ni Bobby si Toby, sa kadiretsyong umupo sa upuan ni Joshua Hess. Bobby, Bobby Aguilar, Anong gagawin? Ano ang gusto mong gawin? Gulat na tanong ni Toby. Sinulyapan siya ni Bobby at sinabing, Toby, mukhang nag enjoy ka talaga sa pagiging sect master. Nagbago ang mukha ni Toby, at mabilis itong umiling, huwag kang ang magsalita ng walang kwenta. Loyal ako kay Lord Hess. No need to worry, iwi nagayway ni Bobby ang kanyang kamay. Kung papayagan kitang kunin ang lugar ni Joshua Hess, at maging susunod na master ng sekta, payag ka ba? Tanong ni Bobby na nakataas ang kilay. Bakas ng kasakiman ng sumilay sa mukha ni Toby. Bagamat panandalian, hindi ito nakaligtas sa mga mata ni Bobby. Ayokong maging master ng sekta, si Lord Hess ang pinuno natin. Sabi ni Toby. Ngumisi si Bobby at sinabing, pero paano kung mamatay si Joshua Hess? Nagulat si Toby at nagmamadaling sinabi, patay na ba si Lord Hess? Hindi pa, pero malapit na. Walang pakialam na sabi ni Bobby. Basta makikipagtulungan ka sa akin, ipinapangako kung gagawin kitang susunod na sect master, paano na? Sabi ni Bobby. Nang marinig ito, isang matinding kasakiman ang sumili sa mga mata ni Toby. Hindi mapigil ang mapangiti ni Bobby sa kanyang puso. Noon, ginamit ni Joshua Hess ang ganitong paraan para sirain ng Divine Alchemist Pavilion. At ngayon, gagamitin ni Bobby ang parehong paraan para sirain ng Great Saint Sect. Ikaw, anong gusto mong gawin ko? Sinubukan ni Toby na magtanong. Bahagyang sinabi ni Bobby, dalhin mo lang ako sa spiritual spring ng Great Saint Sect at pagtakpan ng aking pagkakakilanlan. Kabanata 553, Kabanata 553, Pagsira sa Pundasyon sa lungguhit Isa Nang marinig ito, bahagyang nagbago ang mukha ni Toby Bacas at ang kanyang puso ay labis na nabigla. Kasalukuyang tinutugis ng Great Saint Sect si Bobby Aguilar, ngunit sa halip na tumakas, tinitingnan ni Bobby ang Spiritual Spring ng Great Saint Sect. Bobby, itong Spiritual Spring ang Pundasyon ng Great Saint Sect. Ay, hindi kita madadala doon. Nahihirap ang sabi ni Toby Bakas. Ngumisi si Bobby, sige, papatayin kita. Anyway, maraming tao sa Great Saint Sec na handang gawin ito. Agad na nagbago ang mukha ni Toby Bacas. Alam na alam niya ang lakas ni Bobby. Hanggat wala si Joshua Hess, walang sinuman sa buong Great Saint Sect ang magiging kalaban niya. Gaya nga ng sinabi ni Bobby, kahit hindi niya ito gawin sa sarili niya, tiyak na gagawin ng iba. Madilim at hindi sigurado ang mukha ni Toby Bacchus. Pagkatapos mag-isip-isip ng ilang sandali, nang gigigil ang kanyang mga ngipin at pagkatapos ay itinaas ang kanyang ulo at nagtanong, sigurado ka bang maaari akong maging bagong sect master ng Great Saint Sect? Sigurado, walang pakialam na sabi ni Bobby. Kapag namatay na si Joshua Hess, ikaw na ang susunod na sect master. Si Toby Bakas ay kumuyam ang kanyang mangangipin at sinabing, "Fine." Sumasang-ayon ako. Tumango si Bobby bilang kasiyahan, pagkatapos ay tinapik si Toby Bakas sa balikat at sinabing, "Congratulations on making the right choice." Pagkaraan, mabilis na nagbalat kayo si Bobby at sumunod sa likod ni Toby Bakas palabas ng Great Hall. Nagtungo ang dalawa sa Spiritual Spring. Sa daan, hindi mabilang na mga tao ang bumati kay Toby Bacas, at ang ilan ay hindi mamale na sumulyap kay Bobby ng higit sa isang beses. Buti na lang at tinago ni Bobby ang itsura niya kaya hindi siya masyadong naghinala. Matapos ang daan-daang metro, sa wakas ay nakarating ang dalawa sa isang talon. Nang makalapit na sila, naramdaman ni Bobby ang malakas na pag-agos ng chi na papalapit sa kanya. Hindi napigil ang mapabulalas ni Bobby, hindi katakataka na ang dakilang sekta ng santo ay umunlad ng napakatagal. Itong spiritual spring lamang ay sapat na upang suportahan ang buong sekta. Ang mayamang chi ay nagpabilis ng tibok ng puso ni Bobby sa Pononibik. Kailangan ba natin silang paalisin? Tanong ni Toby Bakas. Umiling si Bobby at sinabing, hindi na kailangan. Ang pagtatiboy sa kanila ay maghayhinala lamang. Sumang-ayon si Toby Bakas at sinabing, sige, maghihintay ako rito. Sandali, biglang tawag ni Bobby kay Toby Bakas. Itinaas niya ang kanyang kamay at itinutok iyon sa noo ni Toby Bakas, na nag-iwan ng malabong marka. Kumunot ang noo ni Toby Bakas, anong ibig mong sabihin? Walang pakialam na sinabi ni Bobby, nag-iwan ako ng marka sa iyong banal na kahulugan kung maglakas loob kang ipaalam kay Joshua Hess, kukunin ko agad ang buhay mo. Agad na nagbago ang mukha ni Toby Bakas, at nakaramdam siya ng pagkabalisa. Ngunit ang mga bagay ay umabot na sa puntong ito, walang babalikan. Naiintindihan ko, huminga ng malalim si Toby Bakas at tumango bilang pagsang-ayon. Mayroong higit sa sampung tao na nagsasanay malapit sa spiritual spring. Sila ay naliligo sa tagsibol, gamit ang mga lihim na pamamaraan upang masipsip ang chimula sa loob. Sa hindi kalayuan ay isang talon, kung saan mabilis na damaloy ang tubig ngunit naglalaman din ng pinakamakapal na chi. Humakbang si Bobby patungo sa talon. Biglang nang inag ang kanyang katawan, at napunit ang kanyang damit. Umupo siya ng nakakrossleg sa ilalim ng talon, na hinayaan ang tubig na bumuhos sa kanya. Ang tubig ay naglalaman ng napakalakas na chi, masiksik kaysa sa inaakala niya. Hindi lang iyon, ngunit ang chi sa loob ng spiritual spring ay tila walang katapusan at hindi mauubos. Hindi nag-aksaya ng panahon si Bobby. Pumikit siya at nagsimulang magtanim. Dam aloy ang chi sa talon sa katawan ni Bobby at kumapit ng mahigpit sa kanya. Dahil si Bobby ang pinanggagalingan ng chi, halos lahat ng iyon ay siya lang ang nagmanapulia. Mabilis na napansin ng mga dumating upang magsaka na may mali. Nararamdaman nila na ang chi sa spiritual spring ay naging lubhang manipis at halos hindi napapansinin. Nagkatinginan sila at saka ibinaling ang tingin kay Bobby sa hindi kalayuan. Paano siya uupo sa ilalim ng talon? Ang mga alituntunin ng Great Saint Sect ay malinaw na nakasaad na walang sinuman maliban sa sect master ang maaaring magtanim sa ilalim ng talon, tama ba? Sino ang batang iyon? Hindi ba niya alam ang rules? Sabay-sabay na lumingon ang mga tao kay Toby Bakas at nagtanong, Elder Toby, sino ang taong iyon na nakaupo sa ilalim ng talon? Halos monopolyo niya ang chi. Paano tayo maglilinang? Napatikip ng ngipin si Toby sa frustration. Sinulyapan niya ang mga tao at walang pakialam na sinabi, iniutos ito ng sect master. Sinasabi nila na siya ay isang henyo na ibinalik ng sect master at ang susunod na marki ng Great Saint Sect. Nang marinig ito, ang ilan ay hindi napigil ang mapabulala sa pagtataka, ang susunod na marki. Ang pangalawang marki ay lumilitaw sa Great Saint Sect. Kahit na siya ang maging susunod na marki, hindi ito dapat maging masyadong mapagmataas. Sa palagay ko ay wala pang sinuman sa Great Saint Sect ang nakatanggap ng ganoong pagtrato dati. Kumunot ang nuon ni Toby at iritadong sinabi, lahat ng ito ay utos ng sect master. Kung sino man ang hindi nasisiyahan, tanggapin mo ito sa kanya. Bagamat ayaw ng karamihan, wala silang pagpipilian. Halos lahat ng chi sa spiritual spring ay hinihigop ni Bobby Aguilar, kaya walang kabuluhan na manatili sila sa paligid. Bilang resulta, si Bobby ay naiwan ng mag-isa ng spiritual spring. Pagkaalis ng iba, iminulat ni Bobby ang kanyang mga mata at tumingin kay Toby na nakakunot ang nuo, na nagsasabing, hindi naman nila sasabihin kay Joshua Hess ang tungkol dito, di ba? Umiling si Toby at sumagot, hindi, ang hierarchy ng Great Saint Sect ay napakahigpit. Hindi maraming tao ang may akses kay Lord Hess. Sa kabila ng sinabi niya, medyo nag-aalala pa rin si Bobby. Inutusan niya si Toby na ilayo ang mga tao para maiwasan ang pagkuhan ng hindi kinakailangang atensyon. Ngunit ngayon, ang mga bagay ay naging mas kapansin-pansin. Kailangan kong magmadali, naisip ni Bobby sa sarili. Gayunpaman, ang bilis ng pagsipsip niya ng chi ay limitado at hindi niya kontrolado. At saka, hindi niya madala ang spiritual spring sa kanya. Kailangan kong marating ang military marquee realm bago mapansin ni Joshua Hess, naisip ni Bobby. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa paglilinang sa ilalim ng tatlong purong sinaunang puno, na sumisipsip ng chi. Samantala, dumating na si Joshua Hess sa Green Moon Villa. Nakatayo sa pasukan, nginisya niya, Green Moon Villa, Bobby Aguilar, ang lakas ng loob mo. With that, nagwagayway siya ng malaking kamay at binasag ang front gate. Pumasok si Joshua sa Green Moon Villa. Nakatayo sa plaza, sumigaw siya, Bobby Aguilar. Lumabas ka at harapin ang iyong kamatayan. Dumadagan ang kanyang boses, umalang-aungaw sa buong bilya. Gayunpaman, walang tugun mula sa malawak na Green Moon Villa. Kumunot ang nuo ni Joshua, at nang ilabas niya ang kanyang banal na sentido, natuklasan niyang wala ni isang tao sa Green Moon Villa. Walang isang tao. Kumunot ang noo niya. Agad niyang inanap ang buong bilya. Sa katunayan, walang kahit isang tao sa Green Moon Villa. Bobby Aguilar, wala ba dito? Dumilim ang mukha ni Joshua. Ngumuso siya, fine, hihintayin kita dito at iimbestigahan muna itong Ice Heart Lake. Kasabay nito, kumakbang si Joshua patungo sa Ice Heart Lake. Maya-maya lang, tumunog ang phone niya. Pagkakuha nito, nakita niyang si Kilan Taylor ang tumatawag. Walang alin lang ang sinagot ni Joshua ang tawag. Mr. Taylor, magalang niyang bati. Gayunpaman, si kilan mula sa kabilang dulo ay nagmura, Joshua Hess, ikaw ay tanga. Si Bobby Aguilar ay nasa iyong pintuan, ngunit wala kang ideya. Walang kwenta, walang kwenta. Kabanata limandaan at limamput kabanata limandaan at limamput nagising si Dexter Blair. Nang marinig ang sinabi ni Kilan Taylor, saglit na natigilan si Joshua Hess. Mabilis niyang ipinaliwanag, Mr. Taylor, ngayon ko lang nalaman na si Bobby Aguilar ay nasa Green Moon Villa, ako. Tama na. Si Kilan Taylor ay malupit na pinutol ang mga salita ni Joshua Hess. Walang silbi. Pinapasok ng mga tao ang bahay namin at hindi mo pa rin alam. Ano ang silbi ng pagkakaroon ng isang taong walang silbi na tulad mo? Galit na sabi ni Kilan Taylor. Sinasabi ko sa iyo, kung hindi mo man lang kayanin, huwag kang mag-abala na manatili sa pamilya Taylor. Pagkatapos ihagis ang mga salitang ito, ibinaba ni Taylor ang telepono. Isang anino ang dumampi sa mukha ni Joshua Hess, napalitan ng matinding mamamatay-tao na espirito. Bobby Aguilar, kailangan kitang patayin. Nanginginig ang tawa ni Joshua Hess na hindi mapigilan. Simula nang lumitaw si Bobby Aguilar, Ilang beses nang napag-alitan si Joshua Hess ni Killian Taylor. Kung ang mga bagay ay nagpatuloy sa ganitong paraan, maaaring siya ay talagang maalis sa equation. Nang walang karagdagang pag-iisip, si Joshua Hess ay nagmamadaling pumunta sa Great Saint Sect. Umupo si Bobby Aguilar sa ilalim ng talon, mahinahong hinihigop ang chi mula sa Spiritual Spring. Ang chi na ito ay hindi kapani paniwalang sagana at ang pinakadalisay na kalidad. Ang tanging panghihinayang ay hindi madala ni Bobby Aguilar ang spiritual spring kasama niya. Kung maabot ko ang military marquee realm, siguradong duminahin ko ang great saint sect. Napaisip si Bobby Aguilar sa sarili. Mula ng makipag-usap kay Jackson Harris, ang layunin ni Bobby Aguilar ay hindi na ang military marquee. Gusto niyang humakbang sa kaharian ng Marshall Saint, sa estado ng tunay na kawalang tatag. Hayaan ang pamilya Blair, ang pamilyang Taylor, na magpasakop lahat sa kanya. Hanggat maabot ko ang Marquis Realm, maaari kong subukang tugisin ang Marquis. Napaisip si Bobby Aguilar. Ang isang Marquis ay katumbas ng Golden Core Stage sa espiritual na kaharian, na gumagawa ng ginintoang core sa loob ng kanilang katawan. Ang lahat ng paglilinang ng isang tao ay namamalagi sa loob ng gininto ang core. Hanggat nilalamo ng isang tao ang gininto ang core, ang kanilang paglilinang ay mabilis na mapapabuti. Sa makatuwid, sa sandaling makapasok sa kaharian ng Marquis, magiging malinaw ang lahat. Si Bobby Aguilar ay parang chi filter. Lahat ng tubig na dumaan sa kanyang katawan ay ganap na nasipsip ang chi nito. Lumipas ang oras at kalahating araw na ang lumipas sa isang kisap-mata. Kitang-kita ni Bobby Aguilar ang pagdilim ng corporeal chi sa kanyang katawan. Noon lang biglang binuksan ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata. Bakas sa mukha niya ang gulat at sumigaw siya sa alarma, hindi maganda. Biglang nalaman ni Bobby Aguilar na ang Great Saint Sect ay kabilang sa pamilya Taylor. Dahil ito ay kabilang sa pamilya Taylor, tiyak na aayusin ng pamilya Taylor ang kanilang mga pinagkakatiwalaang tagasunod sa Great Saint Sec upang bantayan si Joshua Hess. Sa makatuwid, ang kanyang pagdating ay maaaring nalantad na. Nakalimutan ko talaga ang aspetong ito kay Taylor. Nagsalubong ang mga kilay ni Bobby Aguilar. Ang kanyang isip ay tumatakbo, at ang kanyang mga mata ay kumikislap na may masamang kislap. Pagkatapos, tinakton ni Bobby Aguilar ang kanyang mukha at mabilis na naglakad patungo sa Great Hall. Sa oras na ito, si Toby Bacas ay nakaupo sa posisyon ni Joshua Hess, na tinatangkilik ang isang tasa ng tsaa. Nang makita si Bobby Aguilar, bakas ng gulat ang sumilay sa mga mata ni Toby Bacas. Toby Bacas, sunduin ka agad ang lahat na nagsasanay malapit sa Spiritual Spring ngayon, malamig na sabi ni Bobby Aguilar kumunot ang nuo ni Toby Bacos at nagtanong, anong problema? Huwag ka nang magtanong, pumunta ka na, tandaan mo, lahat kailangan sumama, walang mawawala kahit isa. Agad na sagot ni Bobby Aguilar. Nang makita ito, hindi nang ahas si Toby Bakas na magsalita pa at agad na tinawag ang mahigit sampung tao na malapit sa Spiritual Spring ayon sa mga kinakailangan ni Bobby Aguilar. Sa Great Hall, ang mahigit sampung tao na ito ay nalilitong nagtanong, Elder Toby, bakit mo kami biglang ipinatawag? May problema ba? Hindi nagsalita si Toby Bakas dahil hindi rin niya alam kung ano ang nangyayari. Dahil dito, hindi niya namamali na tumingin kay Bobby Aguilar, tila naghihintay sa kanyang magsalita. Dahan daw ang tumayo si Bobby Aguilar, inis kanya ang mga tao, at biglang naghagis ng sampal ng wala sa oras. Bitek ang sampal na iyon ay direktang nakabasag ng ulo ng isang tao. Nang makita ito, agad na nagbago ang mukha ng lahat. Ano, anong ginagawa mo? Maging si Toby Bacas ay hindi napigil ang mapasigaw sa pagkaalarma. Malamig na tugo ni Bobby Aguilar, upang maiwasan ang mga aksidente, lahat ng mga taong ito ay kailangang mamatay. Nang marinig ang mga salita ni Bobby Aguilar, ang mga nagtitipo na individual ay agad na nataranta. Ngunit paano kayang makipagkumpetensya ang kanilang lakas sa lakas ni Bobby Aguilar? Sa loob lamang ng ilang minuto, higit sa isang dosenang mga taong ito ang sumalubong sa kanilang malagim na wakas sa mga kamay ni Bobby. Sa pagtingin sa mga mantsa ng dugo sa lahat ng dako, ang mukha ni Toby Bakas ay naging lubhang nakakatakot. Bobby Aguilar, ano ang gusto mo? Toby Bacas ground out sa pamamagitan ng clenched ngipin. Sumulyap si Bobby Aguilar sa kanya at sinabing, sinala ko na natanggap na ni Joshua Hess ang balita, at malamang na ang pinagmulan ay nasa mga taong ito. Imposible yan. Mariing nagprotesta si Toby Bacas. Sinabi ko na sa iyo, ang Great Saint Sect ay mahigpit na hierarchical, at ang mga taong ito ay hinding-hindi makakarating kay Joshua Hess. Malamig na sinabi ni Bobby Aguilar, sa kanila, maaaring may mga tao mula sa pamilya Taylor. Ang pakiramdam na ito ay hindi kapani-paniwalang malakas. Kahit na matapos patayin ang mga taong ito, hindi na panatag si Bobby Aguilar. Kung babalik si Joshua Hes mamaya, mapapatunayan nito ang aking hinala, sabi ni Bobby Aguilar, na nakatingin kay Toby Bacas. Kung ano ang sasabihin, maaari mong malaman ito. Alamin kung ano ang impyerno. Nagalit si Toby bakas sa pagkadismaya. Ang mga taong ito ay mga elite ng Great Saint Sect. Sa napakaraming nasawi ng sabay-sabay, paano ko ito ipapaliwanag? Sinabi ni Bobby Aguilar, maaari mong sabihin sa kanya na narito ako, ngunit tandaan, huwag magbanggit ng anuman tungkol sa aking paglilinang sa espiritual na spring. Sa malamig na boses, sinabi ni Toby Bacas, I really regret na nakipagsabuatan sa iyo. Hindi pa huli ang lahat para magsisi ngayon maaari kitang patayin, at pagkatapos ay hindi mo na kailangang magpaliwanag ng anuman. Nakatuon kay Toby Bakas ang nanlalamig na mga mata ni Bobby Aguilar. Naramdaman ang nakamamatay na layunin na nagmumula kay Bobby Aguilar, natigilan si Toby Bakas. Kinagat niya ang kanyang labi at mariing sinabi, sige, nakuha ko. Nang hindi nagtatagal, umalis kaagad si Bobby Aguilar sa Great Saint Sex. Pagkatapos umalis sa Great Saint Sect, sa halip na magmadaling bumalik sa Green Moon Villa, pansamantalang nanatili si Bobby Aguilar sa Kango City, naghihintay ng pagkakataon. Sa gabi, gaya ng inaasahan, si Joshua Hess ay nagmamadaling bumalik sa Great Saint Sect. Nang makita ang galit na galit na ekspresyon ni Joshua Hess, hindi napigilan ni Toby Bakas na kiligin. Dumaan ba si Bobby Aguilar? Tanong ni Joshua Hess, malamig na tumitig kay Toby Bacas. Pinipigilan ng kanyang kaba, nagkunwaring nagulat si Toby Bacas, Sec Master, paano mo nalaman? Nabura ang kulay sa mukha ni Joshua Hess. Kinuyam niya ang kanyang kamao at pinagalitan ng mga ngipin, kaya talagang dumating siya. Bobby Aguilar. Hindi lamang siya dumaan, pinatay din niya ang higit sa sampu sa ating mga tauhan, sabi ni Toby Bacas, na nagpapanggap na nababalisa. Kung hindi pa ako tumakbo ng mabilis, malamang patay na rin ako ngayon. Bobby Aguilar, Bobby Aguilar, ipinangako kong papatayin ka. Umalangaw-ngaw sa buong Great Hall ang galit na galit na dagandong ni Joshua Hess. Hindi napigilan ni Toby Bacas na makahinga ng maluwag. Dam, buti na lang hindi niya ako pinaghinalaan. Sa ibang lugar, nakahanap ng lugar si Bobby Aguilar at pansamantalang nanirahan. Noong gabing iyon, nagpadala si Toby Bacas kay Bobby Aguilar ng mensahe. Nangyari ang lahat tulad ng iyong nahulaan. Bumalik si Joshua Hess at alam niyang nandito ka. Nagsalubong ang mga kilay ni Bobby Aguilar. Ibinaba niya ang phone niya at mahinang tinapik ang dibdib niya. Iyon ay isang malapit, kung hindi ko naisip ito, malamang patay na ako sa mga kamay ni Joshua Hess ngayon. Muling tinapik-tapik ni Bobby Aguilar ang kanyang dibdib, ramdam na ramdam ang kanyang pag-igting. Capital City, ang pamilya Blair. Matapos makoma sa loob ng maraming araw, sa wakas ay nagising si Dexter Blair. Anak, sa wakas gising ka na. Nang makitang gising na si Dexter, hindi napigilan ni Riley Blair ang pagpatak ng mga luha sa kanyang mga mata. Nagngangalit si Dexter Blair at sinabing, "Kai, nasaan si Bobby Aguilar? Gusto ko siyang patayin. Gusto ko siyang patayin. Pagbanggit kay Bobby Aguilar, hindi napigilan ni Riley Blair na huminga ng malalim. Marahan tinapik ang balikat ni Dexter Blair at sinabing, magpahinga ka muna. Hindi, kailangan kong patayin si Bobby Aguilar. Kailangan niyang mamatay. Pagkasabi nito, sinubukang bumangon ni Dexter. Nang makita ito, napako na lang si Riley sa kanya, huwag kang mag-alala, ipaghihiganti kita. Nagamit ko na ang aking mga koneksyon at hiniling ko kay Jim Cobb na kumilos. Jim Cobb. Gulat na bulalas ni Dexter. Iyon ba ang parehong Jim Cobb na labis na galit ilang dekada na ang nakalipas bago siya napunta sa pag-iisa. Malamig na sabi ni Riley Blair, eksakto. Kabanata limandaan at 55, kabanata 500 at 55, pag-secure ng Ice Heart Lake sa lungguhit isa. Mataimtim na sinabi ni Riley Blair, tama. Nang marinig ang pangalan ni Jim Cobb, isang panunuya ang lumitaw sa mukha ni Dexter Blair. Sa pagkilos ni Mr. Cobb, si Bobby Aguilar ay parang patay na. Malamig na sabi ni Dexter Blair. Ang lakas ni Jim Cobb ay hindi maarok, at siya ay lubhang tuso. Ilang dekada na raw ang nakalipas, nagkaroon siya ng pagkakataon na makipagkumpetensya sa mga tulad ni Jackson Harris, pero sa hindi malamang dahilan, bigla niyang piniling magtago. Ngayon, lumabas na siya sa pag-iisa para kay Bobby Aguilar. Tatlong araw nang naghihintay si Bobby Aguilar sa Kango City, ngunit hindi umalis si Joshua Hess sa Great Saint Sect. Ito rin ang naging dahilan upang mapalampas ni Bobby Aguilar ang pagkakataong makapunta muli sa Spiritual Spring. Mukhang wala ng pagkakataon na gumuhit mula sa Spiritual Spring, naisip ni Bobby Aguilar. Dahil doon, nagpa siya siyang hayaan muna ito sa ngayon. Pagkatapos ng lahat, ang Spiritual Spring ay naruroon, at walang sino man ang maaaring kumuha nito. Kailangan kong humanap ng paraan para mabuksan ang puwang na iyon sa lalong madaling panahon, lihim na naisip ni Bobby Aguilar. Hanggat kaya niyang buksan ang puwang na iyon, buo ang tiwala ni Bobby Aguilar sa paghakbang sa Military Marquee Realm. Noong araw na iyon, umalis si Bobby Aguilar upang direktang bumalik sa Green Moon Villa. Kasabay nito, inabisuhan niya si Polly Reeves at tinawagan ang lahat ng miyembro ng Green Moon Villa pabalik. Hindi lang iyon, ngunit nagpost din si Bobby Aguilar ng notice sa Martial Arts Forum, na inilalantad ang lokasyon ng Green Moon Villa. Hanggat may lakas ka, hahayaan ka ng Green Moon Villa na mamuhay ng may dignidad. Lahat ng miyembro ng Green Moon Villa ay maaaring makakuha ng top grade elixir hindi mabilang na mga slogan ang naipost sa Martial Arts Forum. Mr. Aguilar, hindi balalapit muli sa atin ang mga tao mula sa Great Saint Sect? Hindi maiwasang magtanong ni Polly Reeves. Sumulyap si Bobby Aguilar kay Polly Reeves at sinabing makikita nila. Kung gayon, hindi ba't nililigawan natin si kamatayan sa pamamagitan ng pagbabalik? Nag-alala si Polly Reeves sa kanyang mga kilay. Napabuntong hininga si Bobby Aguilar, ngunit walang sinabi. Itinakda na ng Great Saint Sect ang kanilang mga pasyalan sa Iceheart Lake, at darating sila maaga o huli. Hindi binalak ni Bobby Aguilar na umalis sa pagkakataong ito. Gusto niyang harapin ng diretsyo si Joshua Hess. Sa ganitong paraan lamang maderama ni Polly Reeves ang pakiramdam ng krisis at sabihin kay Bobby Aguilar ang paraan upang kusang buksan ang puwang. Sa mga sumunod na araw, malugod na tinanggap ng Long Deserted Green Moon Villa ang hindi mabilang na mga bagong tao. Ang mga taong ito ay dumating sa pamamagitan ng reputasyon, at sa loob lamang ng ilang araw, ang bilang ng mga miyembro ng Green Moon Villa ay umabot sa halos isang daan. Ang gayong mabilis na paglaki ay nagdulot ng pagkatanga sa lahat. Kahit na si Bobby Aguilar ay hindi inaasahan na ang kanyang apela ay napakalakas. Mr. Aguilar, nagbilang ako, at mayroong hindi bababa sa limampung tao na darating para mag-sign up ngayon. Excited na sabi ni Polly Reeves. Humigup ng tsaa si Bobby Aguilar at mahinang ngumiti, simula pa lang ito. Si Polly Reeves ay mukhang labis na nasa sabik. Hindi niya akalain na mararanasan ng kanyang Beaufort Tower ang ganoong araw. Nang gabing iyon, hindi nakatulog si Bobby Aguilar. Ginugol niya ang buong gabi sa pagpino ng isang batch ng mga tabletas. Ang mga pildores na ito ay tinawag na divine energy pills, at ang mga epekto nito ay napakalakas, na nagpapahintulot sa isang martial artist na nasa ilalim ng kaharian ng military marquee na direktang sumulong sa isang maliit na antas. Sa susunod na araw, iniabot ni Bobby Aguilar, na may dugong mga mata, ang Divine Energy Pills kay Polly Ribs. Mr. Aguilar, anong nangyari sa'yo? Bakit ang sama ng mukha mo? Bulalas ni Polly Reeves. Hindi sinagot ni Bobby Aguilar ang tanong, ngunit iniabot ang isang malaking bag ng Divine Energy Pills kay Polly Reeves. Ipamahagi ang mga tabletang ito, isa para sa bawat tao, at sabihin sa kanila na magkakaroon ng tuloy-tuloy na supply ng mga table sa hinaharap, sabi ni Bobby Aguilar. Tinanggap ni Polly Reeves ang mga table tasks. Medyo masakit ang kanyang puso. "Mr. Aguilar, nagsumikap ka. Ikaw, dapat kang pumunta at magpahinga," sabi ni Polly Reeves. Ikinaway ni Bobby Aguilar ang kanyang kamay ngunit hindi piniling magpahinga. Sa halip, dumiretso siya sa Ice Heart Lake, bumalik sa ilalim ng lawa upang muling sumipsep ng chimula sa puwang. Pagkatapos maipamahagi ang mga table tass, ang Green Moon Villa ay agad na sumabog sa Pononibit. Mister, hindi talaga tayo niloko ni Aguilar. Divine Energy Peel. Hindi ko akalain na kahit ako, isang Grandmaster, ay magkakaroon ng pagkakataong makakuha ng Divine Energy Peel. Mister, ang galing ni Aguilar. Sabay-sabay na sigaw ng mga tao. Hindi lang iyon, inimbitahan din sila ni Bobby Aguilar na magtanim sa Ice Heart Lake. Ang gayong mga mapagkukunan ay walang alinlangan na kahanga -hanga. Dapat mong malaman na ang Ice Heart Lake ay kapantay ng Spiritual Spring sa Great Saint Sect. Ngunit ang Spiritual Spring ng Great Saint Sect ay magagamit lamang sa mga martial artist na may mataas na potensyal. Ang mga pangkaraniwan ay walang pagkakataon na gamitin ito. Sa Green Moon Villa, gayon paman, lahat ay pantay-pantay, at lahat ay masisiyahan sa Ice Heart Lake. Sa sandaling iyon, ang Martial Arts Forum ay puno ng mga taong tumatalakay sa bagay na ito. Maraming martial artist na sa simula ay nasa bakod din ang nagsimulang magtungo sa Green Moon Villa. Pinili pa ng ilan na umalis sa Great Saint Sect, at pumunta sa Green Moon Villa. Sa loob lamang ng isang linggo, ang Green Moon Villa ay naging lubhang maunlad, na may mahigit tatlong daang miyembro. Kahit na ang kanilang individual na lakas ay hindi top-notch, ang kanilang pinagsamang puwersa ay hindi maaaring maliitin. May natuwa, at may nag-aalala. Sa sandaling ito, ang ekspresyon ni Joshua Hess ay nagtatampo, ang kanyang galit ay ramdam. Green Moon Villa, bulong ni Joshua Hess sa pangalan. Sa sumunod na segundo, tumingin siya kay Toby Bakas at malamig na sinabi, puntahan mo ang lahat ng half-step martial at sa Great Saint Sect, pati na rin ang pick form of Grandmasters. Ipalaganap ang salita. Bigyan ng tatlong araw ang Green Moon Villa para mabuwag. Kung hindi, ang Great Saint Sect ay maglulunsad ng malawakang pag-atake at dudurugi ng Green Moon Villa. Hindi na nang ahas si Toby bakas na magsalita pa at mabilis na tumango, Oo, Master. Ang balita mula sa Great Saint Sect ay lumabas ng araw ding iyon. Habang naglalakad si Bobby Aguilar palabas ng Ice Heart Lake, sumugod si Polly Reeves sa kanyang harapan, puno ng gulat ang kanyang mukha. Hawak ang cellphone niya, sabi niya, "Mr. Aguilar, H. hindi maganda. Anong mali?" Sumulyap si Bobby Aguilar sa kanya. Ibinigay ni Polly Reeves ang kanyang cellphone kay Bobby Aguilar, sinabing, "Binigyan tayo ng Great Saint Sec ng tatlong araw para magdisband, kung hindi" dudurugi nila ang Green Moon Villa. Walang malalaking alon sa mukha ni Bobby Aguilar. Ang lahat ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ngayon lahat ng tao sa Green Moon Villa ay nagkakagulo. Matapos marinig ang balitang ito, marami ang gustong umalis sa Green Moon Villa, mariin na kinagat ni Polly Ribs ang kanyang mga labi, mahinang nagsalita. Inilahad ni Bobby Aguilar ang kanyang mga kamay, ano ang magagawa natin dito? Ang Great Saint Sect ay mayroong military marquee bilang kanilang backbone. Hindi tayo ang kapareha nila. Eh anong gagawin natin? Si Polly Reeves ay nasa dulo ng kanyang katalinuhan. Napabuntong hininga si Bobby Aguilar, hindi ko alam. Kailangan nating gawin ang mga bagay ng paisa-isa. If worst comes to worst, maaari lang nating buwagin ang Green Moon Villa. Hindi natin hahayaang mamatay ang napakaraming inusenteng tao sabi ni Bobby Aguilar. Bukod sa, ang dakilang Saint Sect ay palaging gusto ng Ice Heart Lake. Habang sinasabi niya ito, tumingin si Bobby Aguilar kay Polly Reeves at nagtanong, nga pala, wala ka bang ina po? Kumunot ang noo ni Polly Reeves, hindi pa ako kasal. Saan ako kukuha ng mga inapo? Bueno, kapag namatay ka, ang Ice Heart Lake ay tiyak na mahuhulog sa mga kamay ng Great Saint Sect. Mahinang napabuntong hininga si Bobby Aguilar. Pagkasabi nun, tumalikod si Bobby Aguilar at naglakad palayo. Naging sobrang pangit ang ekspresyon ni Polly Reeves. Nitong mga nakaraang araw, nalubog siya sa excitement sa pagsikat ng Green Moon Villa. Natural na hindi niya kayang isipin na mag-disband ngayon. Higit pa, tama si Bobby Aguilar. Kung siya ay namatay, ang Ice Heart Lake ay magiging unclaimed property. Mawawasak ba ng sarili niyang mga kamay ang kanyang mga taon ng pagbabantay sa mana? Habang iniisip niya ito, mas lalong nagdilim ang mukha ni Polly Reeves. Napakagat siya ng labi kaya may tumulo na dugo mula sa labi niya. Sa halip na ibigay ang Ice Heart Lake sa Great Saint Sect, mas mabuting ipagkatiwala ito kay Mr. Aguilar. Tila isang mahirap na desisyon ang ginawa ni Polly Reeves.